Pansamantala nga pinayagan ng Commission on Higher Education o CHED Region 8 ang mga graduate ng engineering mula sa mga state universities and colleges na walang Certificate of Program Compliance o COPC na kumuha ng licensure examination. Ang desisyong ito ay kasunod ng mga reklamo ng maraming engineering graduates na paulit-ulit na tinatanggihan ng Professional Regulation Commission o PRC ang kanilang Notice of Admission o application dahil sa kakulangan ng COPC accreditation ng kanilang programa. Ayon sa iilan ay kinakailangang mabigyan ng kaagarang aksyon ng usaping ito lalo na't halos lahat sa kanila ay malaki na ang naggastos dahil sa pagre-review sa malalayong lugar. Gayunpaman ay itinakda ng CHED na sa Setyembre 9 ngayong taon ng huling araw para sa mga state universities and colleges o SUCs na makakuha ng COPC para sa kanilang engineering programs. Ayon pa sa CHED na ang mga hindi makakasunod dito o ang mga non-compliant programs ay maaaring ipasara o i-phase out na ng tuluyan. Sinabi naman ni PRC Regional Director Armon Ingles, regarding po sa mga COPC compliance ng mga SUCs at saka mga LUC graduates, actually they were given until September 9, 2025 to comply yung mga schools, yung government schools. We just received an endorsement yesterday from the office of Dr. Maximo C. Alhibe of CHED. CHED Regional Director Alhibe dito sa Region 8. Yung endorsement niya po, naka-attach na po dito yung communication from CHED Chairperson Dr. Prospero de Vera to our Chairperson in Central Office, Honorable Charito Zumora, regarding po ng request ng state universities to allow graduates in various engineering program to process application and to take the licensure exams. So dito po, nabigyan na po ng CHED ng exemptions. Matatandaan ngayong Abril 28 at 29 ang itinakdang licensure examination para sa mga engineering na kukuha naman ng eksaminasyon. Ang Certificate of Program Compliance o COPC ay isang pagkilala na ang partikular na mga degree o programang inaalok ng mga SUCs ay ganap na sumusunod sa mga patakaran na pamantayan at alituntunin ng CHED. Sa ngayon ay halos lahat ng SUC sa Eastern Visayas ay nakapagsumiti na ng aplikasyon sa CHED at maaari na ring makapagsumiti ng aplikasyon ang mga engineering graduates na kukuha naman ng board exam. At yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Ensho para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo.